Hello guys, welcome back to our Vexel art tutorial, and I think this is part 4 of our minimal tutorial. Okay, if you miss out the previous videos, you can click this link tong lalabas dito sa taas, or maybe you can check the description for the previous tutorials or for other tutorials. Okay, this time naman palabas na tayo mga lodi, so ang gagawin na lang natin is to add a base color, highlights, and some details. Okay? Sorry sa mga maiingay na manok. Ayan. So, let's start. So, this is the line arts S1, S2. So, rename lang natin yan. Oops. Should be... Sorry. This one should be S2. Okay. So, click this one. Solid color, then let's change the base color. Okay, so after that, double click lang natin to, change it to this color, and yan, okay na. So ang gagawin na lang natin mga lodi is to fix this one. Should be ganun ng kulay, so click lang natin para makita natin. Yan, then subtract. So yan yung magiging kulay ng eyes natin. Okay, check natin yun. So ganyan. Okay, so check yan. So okay na, bandang kulay. So ang gagawin natin mga loading ngayon is to add some highlights. Ayan, highlights, and then details sa lips and sa eyes. Okay, so highlights natin, syempre dapat nasa itaas siya. Ang gagawin natin, new layer, make sure new layer. And then let's add some highlights. Yan, yan yung nakikita ko, napapansin ko. Then this one. Yan. Okay, this one. Medyo yan. Ano pa ba? This part. Yan. Then dito sa may noo, we can fix this naman na mamaya. Yan. Then konti dito, pabilog na ganon. And then some part dito. Yan, maybe this one too. Yan. Then dito rin. Okay, so syempre mga lodi, ang trine-trace ko lang dito, huwag kayong malito. Ang trine-trace ko lang dito is yung lightest color ng image. So yan. Then dito, konti dito. Yan. So I think that's good enough. So let's see. Oops. Yan, close natin. Okay, patapos na tayo. Double click. Ito yung highlights natin. Okay. So ayan mga lodi, I think that's a good one. Ngayon, ang gagawin naman natin is to add some details sa mata. Okay. Siguro magdagdag din tayo ng, oops, sorry. Counting highlights dito sa may banda dito. Combine. Oops, sorry. Lolo ko na talaga yung control ko ah. Yan. So, mas maganda siyang tignan. Ngayon naman, ayusin na natin yung eyes. So, H lights. Okay, this one is base. Okay. Now, sa eyes naman tayo. New layer. Rename natin to highlights. Kasi, yan. So, trace natin yon. So, make sure yung layer natin, yan. And then, let's trace yung highlights. Yung ilaw sa may mata. Okay. So, yan. Hide natin. Change natin yung kulay para hindi na tayo ganang mahirapan yung nasa yan. So hindi siya makita, bakit? Kasi nasa ibaba siya nung
line art natin. So dapat yung layer natin nasa ibabaw para makita. Yan. Okay. So dagdag pa tayo ng kaunting details sa mata mga lodi. So trace natin yung banda. Gagawin natin new layer na lang para mas maganda. Eye shades na lang gawin natin para mas organized. Okay, new layer. So which is this one. Okay. Yan. Sorry for the background noises mga lodi. Nasa bundok kasi kami. Maraming mga insekto at mga hayop yan. So trace lang natin tong mga lodi. Okay. Then let's change the color to maybe this one. Or yan. Ito na lang. Or tingnan natin yung mas malapit sa kanya. Yan. So ganun na lang mga lods. Ayun mga lodi. So nagmumukhang tao na rin siya. Ngayon naman next is yung sa lips. Add lang tayo ng some details. Okay, piliin natin yung pinaka dark color natin kanina, which is this one, yung S1. Okay, ngayon trace natin yung mga yan. So make sure to combine yung layer na yon. Click. Yan. Okay, trace na ganon. Yan. Trace lang natin itong mga parang guhit-guhit to add some details sa lips and sa ibang part pa ng reference natin. Okay. Yan. Pag minimal, hindi naman kailangan lahat yan i-trace natin mga lods. So unlike sa realistic, talagang kukunin natin mga yan. Okay. Yan, so let's see kung magiging maayos yung result. Okay. Yan, ano pa ba? Okay. Kaya tinawag siyang minimal mga lodi kasi yung simple lang ba. Kaunti lang yung details, mga ganon. So let's, sorry. See? Yan. So mas maganda na siyang tignan ngayon. Ngayon, ang gagawin natin is to add some highlights sa my lips. So, nasan ba yung highlights natin kanina? Which is this one. But highlights din nilagay ko. Ito. Okay, yan. This one. So, make sure combine. Yan. Ngayon, trace naman natin kaunti itong mga yan. So, yung parang light part ng lips naman. Okay, kung may mga natutunan naman kayo dito mga lodi, hindi naman siguro masamang i-like yung video. Wala nang mawawala po sa inyo. Yan. Okay, this one. Okay. Yan. Ito. Maybe this part. Okay. Yan. So, let's see. Yun. Okay, so I think tapos na tayo sa detailing mga lodi. And siguro on the next video ayusin natin yung earrings and then yung hair. Ladagdag tayo ng details sa hair and kung ano pa yung mga kailangan nating i-add. Abangan nyo yan sa next video natin. Salamat mga lodi. I hope na may natutunan kayo and see you on the next video.